This is Ben Bautista Kitchen Romero with Delorna of UAE. Since everyone, we hope you like it. Yes, we hope you like it. Sana'y wala nang sakuna o kalamidad na darating pa. Ilan pang buhay ang mawawala. Panginoon ko, maawa ka. Bakit sunod-sunod ang mga trahedya? Lindol, bagyo, El Niño at Corona. Ito ba ay paalala o parusa? Dahil kulang ang aming paniniwala. Nakakalungkot at nakakatakot. Iligtas mo kami sa di magandang pangyayari. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Di nawawala ang sakuna kung hindi sunog. Ito ay baha, walang katapusang pagdurusa. Kailan maalis ang pangamba? Bakit sunod-sunod ang mga trahedya? Lindol, bagyo, El Niño at Corona. Ito ba ay paalala o parusa? Dahil kulang ang aming paniniwala. Nakakalungkot at nakakatakot. Iligtas mo kami sa di magandang pangyayari. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Bakit sunod-sunod ang mga trahedya? Lindol, bagyo, El Niño at Corona. Ito ba ay paalala o parusa? Dahil kulang ang aming paniniwala. Nakakalungkot at nakakatakot. Iligtas mo kami sa di magandang pangyayari. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Sa mga
na pagsubok. Thanks for joining. Thank you.